vibration na, kaya hard starting, may nang hatag, kaya itatapurol natin. Igagray natin yung kanyang dalawang balbula. Shoutout sa may-ari, Sir Joel ng Bulag Mangaldan. Hay Kalasyaw. Yan mga idol, nahugot na natin ang kanyang head. Yan. Ganito ang pagtitest ng balbula. Kung kuha kayo ng gasolina tapos lalagay nyo sa butas ng mga exhaust valve. Yun mga idol, oh. Kaya pala matakaw sa gas tapos manghirap panda rin. Oh my God! Singaw na singaw yung kanyang balbula. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-comment, mag-like at share. Bababa natin itong kanyang balbula mamaya. Linisan natin yan. Buhay. Yun, gagamit na tayo ng grinding compound. Basahin na natin yung kanyang balbula. Dalawang klase pala yung grinding compound, isang pino saka isang magaspang. Ayan, magaspang muna ang gagamitin natin. Buhay. Masih dilayan na sumpah. Matatapos to. Ah? Iwan ko yung parina ko eh. Kaya mano-mano.
few moments later. 2,000 years later. One eternity later. Wala nang tagas kanina, lakas ng tagas, parang gripo. Yan, start na natin, loads. Yun, going masaya si Sir Joel ng Bulag, Calasiao. Hanggang dito na lamang ating tutorial sa loss completion na GY6 engine na scooter. Yan, shout out kay Sir. Okay, Sir. Ingat. Okay. Yan, alis na si Idol. Yan, huwag yung kalimutan mag-subscribe at share at like ang aking YouTube channel, mga idol. Paalam!